So ito, hindi makita kung saan napunta yun. Sisid na, sisid. Wala eh. Ang lalim nito. Ayun. Yan, may sumabit. Good day mga boss. Welcome sa Kinky Auto Tricks. So meron tayo itong Chevrolet Suburban. Itong unit na to, 2023 model. So ayan ang kina-complain nito, ang nireklamo nila ay ano ba? Fuel gauge not working. Saka yun lang, fuel gauge not working. Engine light. Pag hindi gumagana pag may error sa fuel gauge, so mag-indicate yung engine light, i-ilaw engine light. So yan ang kino-complain nila. Fuel gauge not working. So bali dito may tatlo akong may 4 na DTC na trouble code. So start rate fault code, fuel pressure performance. So may problema din palang fuel pump nito, malamang ito. P0461 fuel level sensor performance, P0463 fuel level sensor circuit high. Tapos ito fuel P3187 fuel pump pressure performance low pressure. Dalawa yung sa fuel performance, saka dalawa din sa fuel level sensor. So try nga natin tong data stream natin. Tingnan natin yung fuel pressure, fuel tank. Tingnan natin yung fuel tank. Yan, dalawa lang. So ito yung fuel pressure, bumabagsak siya ng 24 o 20 pa. O nagte-21 pa. Dapat hindi babaya sa mga 35 eh. 35 dapat pataas eh. So umabot pa siya ng 21. Natin ng graphics nito. Yan na. Mabot pa siya ng baba pa ng 20, 21 malamang to. Kasi 20 itong guhit na to eh. Yan na. Pababa pa ng 20. So total magbababa din naman ako ng tangke nito. Malamang wiring issue sa fuel gauge na yan, sa fuel level sensor. So para isang lang order ako ng fuel pump nito. Walang complaint to sa engine cut off or engine low power. Yun lang complaint na yung check and repair fuel gauge not working. So kasi magbababa rin ako ng tangke nito kasi hindi natin masisilip ang fuel level sensor nito, fuel gauge, fuel imploter. So hindi na masilip, so kailangan magbaba ng tangke. So isang babaan lang, magpapalit ako ng fuel pump kasi mababa na rin yung pressure. So ayan, nababa ko na yung fuel pump or yung fuel tank.
So ito yung nakita ko. So full siya, punong gasolina. Ito yung nakita ko, wasak, humiwalay sa bracket niya. Ayan, sira. Ito yan eh. Ito nakatusok yan dito. So tanggal. Tapos yung kabila ganun din. Ayan. May ano kasi ang ilalim nito, may bangga ang ilalim ng fuel pump. Kaya siguro nadali itong fuel pump. Kasi itong fuel tank sa ilalim may bangga eh. Hindi ko napakita kanina. So pulot ko muna to. Hindi ko matanggal hanggat hindi ko matanggal itong hose na to. Tanggalin ko muna to. So ipalalabas ko. So ito na siya. Yan wasak. Nawala yung fuel level sensor. Dito yung nakalagay. Nawala. Wasak. Puno ko yun. Punong gasolina. Kaya pala kahit puno empty pa rin sa gauge. So ating hanapin yung fuel level sensor na yan. So napunta yun. Mamimingwit muna tayo rito. Yan. Hose pala yun. Okay, napunta yan. So ito hindi makita kung saan napunta yun. Sisid na, sisid. Wala ang lalim ito. Ayun. Yan, may sumabit. Yan natin. Wala. Yun. Yeah, ito yung nawala. So bali ito na yung bago natin. Ito yung pamalit natin. Meron siya kasamang fuel level sensor. Ano, wasak yun. So yan, nakapix na yung fuel tank natin. So ito sinasabi ko sa inyo. Ito, swertipan niya. Hindi na butas. Yan Dito pa naman yung fuel pump nakapwesto. Diyan din na nadali Kaya nawasak yung housing ng fuel pump. Saka natanggal yung malaglag yung fuel level sensor. So yan, gumana na yung kanyang fuel gauge. Yan So meron nga lang siyang engine light. So kailangan sigurong i-clear yung clear yung DTC, yung trouble code, high speed. Kailangan natin i-clear. May SATCM. So history, transmission, and body control module. History 422. So ano siguro to? Sa tire. So wala namang complaint sa, pero may yung tire monitor light. So okay na, clear na lang natin para matanggal, mawala na yung engine light.
So hindi makiklear yung 422. So balik ko ito module lean, pero nakapas na siya, ano. Off ko nga susi, switch on natin. So yan, so clear ulit natin. Okay, hindi maklear pag umandar yung makina. So wala na, okay na. Hindi siya maklear pag naka engine start. So ulit. So wala na, okay na.